Hi guys, and welcome back to my channel. So karon tudloan mo na kung saan pag-play sa gitara ang kanta sa Missing Filemon nga Alas Kwatro. So sa kanina video magbinisaya na lang ko ha. Anyways, ang mga nakaibawa ning kanta is mga Bisaya ra pod. And i-suggest ko this sa ato ka viewer. So let's start. So, arita sa chords nga gipanggamit sa kanta. So, ang unang chord ay C. So, C, mao ni ang C. Then, sunod ang F. So, sa F, pwede nga ni. Or pwede po ang kanilang lower string inyong gamito. Again. F kaya pala siya. Sunod, E minor. Sunod, A minor. Sunod, A7. Sunod is D minor. Then, sunod, G. Then, sa change key, so from C, may mo is diyang D. So, sa change key, D na ang key. Mawani ko ng chord, D. Then, magamit ko F sharp minor. Magamit ko B minor. Then B7, then magamit po og A. So ato sa intro. So sa intro nga chords ang gigamit ani kay C o F. Then ang strumming nga nila. Down, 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 down. Then, same lang ang chords na gagamit sa verse. C, O, F. Alas kwatro sa kadlaw, nakamatan ko sa hagok mong lalo kaayo, sa kabugat sa paa mo. Then, refrain. So, first na chord is E minor. A minor, E minor, then A7, then D minor, then G. So, ang next na part is ang ad-lib. So, sa ad-lib, ang first na chord is F. Sunod, F minor. So, napaday F minor. Discuss ganiya. So, F minor. So, kaniyang F minor. So, F ni siya. Tawag lang nini mong itong finger. So, this is now F minor. Then, sunod kay C. Then, balik sa F. Then, G. So, mga niyang ad-lib.
Then, sa last part, sa chorus, nga change key, ang first na chord kay D, sunod kay G, then D, then G, then F sharp minor, then B minor, F sharp minor, then B7, then sunod kay G, sunod kay A, so pwede po dalhin yung A sustain, A or A sustain, then last is D. Alas 4 sa So, mao to ang kanta sa Missing Filemon na Alas 4. So, I hope na nakatabang din ninyo. O, don't forget to subscribe to my channel. So, thank you for watching at see you next time.